Habos oh. Ubus talaga, pati para yung ano, pati yung bilyaran, yung ano, karnihan. Ubus gitu. Mga daming bumbero pero walang mga tubig. Isa ang nagsusupply ng tubig doon. Tulad pinapatuloy sila ilang tuloy yung tubig, salin-salin. Anong gagawin nyo nung nag-respond dito mas walang dala tubig, no? Parang military ka, sumubok ka sa gira, wala kang bala. May dala ka baril, pero wala ka bala. Pumunta pa. Pumunta pa. Kaya umabot ng 5 alarm, di ba? Grabe. Lahat talaga ng karnihan. Daming karne. Ang bilis pala, bali galing yung apoy yan pa dito. Diyan na umikot. Oo, yung ito. Eh mga damitan na yun tong iba, wala na. Lakad na ka ba yung mga style yan eh. Pero may natin malabay kung meron agad na dumating. Kaya ako eh, bakyat. Sabi ko, hindi na alam ko. Pag-akyat dito, pag-akyat dito, mga damit na yun doon. Patay. Dapat dito, idano na no? Oo, dapat ito. Oo. Wala. Dito pala sa ano? Dito pala kayo boss. May tubig pero walang tubig. Yun, yung masama. Yung nalungkot. Dadating pa, wala ang dala. Kahit mo. Ito, walang naku. Ito, wala oh. Maxima 8 pa naman yung liyaran yun, no? Sunog, oh. Mabuti to, hindi masyadong malaki. Ano yung isa, ano talaga oh? Palitan talaga. Ito, okay. Yun, wala oh. Pati dito, kinain na. Yung isa. Ha? Yung kay Boss Ujo pa rin yan. Diba na ba? Ito lang ba kay Boss Ujo? Ito, wala na to. Ihaw. Sige. Shout out. Sige. Dito. Shout out mga kaibigan kong kupal.
ko shoutout sa mga pamilya ko dyan. Saan? Vlogger na ako. Oo, vlogger. Ubus oh. Dito pala nag-umpisa. Kantin. Hila mo na. Dito oh, naubos oh. Tanging mga bakal lang natira oh. Nasama oh. Dito talaga ang naubos. Ano kasi dito, mga mantika, styro, plastic. Yan oh. Bilis kumalat dito. Ayan, asin. Asin oh. Bukal oh. Dito nag-umpisa gamay ang mga klapis ng kantin. Malapit sa ano, Super 8 na. Okay. Mismo talagang ano, kantin ng ano, gilid ng bilyaran. Pinagtatambayan namin. Bilis kumalat yung apoy kasi may mga styro yun, yung mantika. Sa kantin pala. Pati lahat ng karnihan naubos. Dito. Super 8 yan dyan sa taas. Dito. Yung palabas na ng ano,